Hi guys, May is here. Welcome back to my channel. And for today's video, I'm gonna show you what's in my jewelry box. So if you guys interested what's in it, and obviously it's jewelry, but I just want to show you what's in it. So if you guys are interested, please keep on watching. Hi guys, so let's get started. So here's my jewelry box. Right there, bigat. So, nabili ko to sa parang sa thrift store lang. $7 guys. So, tadadadan. Yan. Oh, wala masyadong laman guys. Gusto ko lang makita nyo, diba? See? Walang masyadong laman, guys. Guys, tingnan nyo. So, I'm gonna show you what's the first thing in here. So, ito guys, ring. Nabili ko to siya na sa eBay. No, hindi. Yung sa Wish na app, pag mag-register ka, may free ka na something. So, ang pinili ko, ring. So, ito yun siya, guys. Pray lang yun, guys. So, ang susunod naman is itong dalawang to. Itong ring na to. Yan. $2 lang yan, guys, sa eBay. Hindi yan magpi-fade. Kahit, ginagamit ni... sinusuot ko pag naliligo ako, hindi to magpi-fade, guys. So, diba? Sobrang affordable niya. I mean, affordable at saka good quality. So, hindi ko to binibenta, guys. Sinishare ko lang. Kung anong nandito sa ko, anong nangyari sa shirt ko. Kung anong nandito sa jewelry box ko. So, yan. And the next is ito. Parang to guys, ang gulo-gulo na dito. Tingnan nyo. Yeah, so wala na akong panahon na ayusin pa sila guys. Pasensya na guys. So, ito. Saan ba yung cross nito? Hindi ko yan makita. Hindi ko na makita, guys. So, ito. May pangalan ito. Naka-engrave yung May at saka Chad na necklace. Itong necklace na to. Pero, hindi ko siya sinusuot, guys. Yan. Ito. May May at saka Chad yan dyan. So, hindi ko siya sinusuot kasi may na ako. I like this necklace. So, ito. And then, itong dalawang hikaw na ito. Guys, para akong pokpok pag isusuot ko to, no? I'm sorry. But, binili ko lang to kasi nga $1 lang. So, ito. Hindi ko na siya isusukat, guys. So, ipapakita ko lang sa inyo. So, next is ito, chain lang siya. Chain, tapos ang pendant nito is letter R. Pero guys, R guys, nag-symbolize siya sa sa ex ko. So, sinusuot. Hindi ko na siya na siya guys, pasensya. Hindi ko na siya sinusuot. Yeah, ito ang pendant niya. Yan, letter R yan. Siguro, ibigay ko na lang to sa pamilya ko. Tapos, guys, pa? Itong pearl na to, ito yung ko. Nabili ko to sa mall. Parang $50 siya, guys.
medyo mahal konti. Tingnan nyo. Diba? Ang ganda. Ang ganda, guys. Ang ganda-ganda. So, yan. And then, guys, guess what? Anong nandito sa ko jewelry box ko? Ito, pregnancy test. Pregnancy test, guys. Nandito, positive. Ay, baliw talaga ako. But, guys, yeah. Ito, pregnancy test. Nilagay ko sa jewelry box ko para hindi talaga mawala. Diba, smart thing to do naman niya. Smart thing to do. So, ito. Napakita ko na pala. So, guys, itong necklace na to, may cross to eh. Ito. Parang naghiwalay na talaga sila, guys. Parang kami ng ex ko. Naghiwalay na. Ang hirap ibalik, guys. Ito. Hindi ko na siya susukatin na. May cross yan siya. Mura lang to, guys. Fashion. So, ito, yung mga surgical steel na earrings para sa infection na ear. Tapos, ito, may bracelet ako. Yan, napaka-cute na to. Napaka-cute ng bracelet na to. Yan. My heart. So, hindi ko siya nagamit. Tapos ito, guys, yung dalawang hikaw na to, ang taas. Yan. Nabili ko lang to sa eBay. Parang, lang siya. $2. Pero hindi siya nagpi-fade din. And then, itong earring na ito, sinusuot ko pa to sa kasal ko. Ano na nangyari dito sa... Oh my God, guys. Nagtatalo-talo ng dalawa. Ito, nabili ko siya sa... nabili ko to siya sa Davao. Pero, ito pa yung sinusuot ko sa unang kasal ko. Talagang una. May pangalawa talaga. So, yan. Sinusuot ko siya yun sa kasal ko. May necklace naman din ulit. Ito. Circle yung pendant niya. Parang nagrarambol, guys. Nagtatalo-talo na. Hindi ko sila pinapansin kasi nga ito lang yung ginagamit ko. Ito lang siya. Gustong-gusto ko siya, guys, kasi nga parang siya, heartbeat. My heartbeat for you. Oh yeah, so ito. And then, guys, may dalawa para akong, may isang hikaw pa ako. Ito, hikaw. Butterfly siya, guys. Ang ganda nito. Hindi din nagpi-fade. Nabili ko siya sa eBay. Parang, lang siya, guys. $30. Not $30. $2. Mahal naman yan. Hindi ko maka-afford sa mga ganyan. So, ito. Itong dalawang to. Itong, kwintas na ito. Sinusuot ko to sa kasal ko sa pangalawa. Kalawang ko, married ko. Together with this earring. Guys, ang sakit na ng likod ko. Together with this earring, yan. So, yeah. And, ito naman, nawala yung ko. Nawala yung isa. So, isa na lang siya. Pero, totoo to, guys. Nabili ko siya ito sa Pilipinas. Sa Palawan. Palawan po siya. At saka, ito yung may earring ulit. Dalawa. Syempre, dalawa talaga. Yeah, ito. Para siyang traditional earring, guys. Ang sakit na lang pa ako, guys. Pasensya na. May siya, dalawang... Para siyang traditional earring. Nabili ko lang din to siya sa sa eBay. Parang $2 lang din. Tapos, ito. Ito, guys. Watch ko. Nabili ko siya sa Pinas. Wala nang guys, baterya. Hindi na umaandar. I think nabili ko to ng hindi ko na maaalala.
Pero ito guys. Ito siya. Kita niyo ba guys? Yeah, ganyan. So, tapos na tayo dyan. I think that's it lang. Meron pa dito. Wala. Wala guys. 0. So, itong ano guys, susunod na ipapakita ko sa inyo. Hindi ko pa to talaga nasuot o nagalaw or anything. So, I'm super excited na ipapakita ko sa inyo kung ano ang laman nito. Ito po ay MK. Hindi ko makita nyo ba guys? MK yan. Michael Kors. So, Michael Kors. Isa dyan yung buko guys. Michael Kors siya na bracelet. Tingnan nyo guys. May presyo pa. Hold on. Yan. Ang ganda guys, diba? Napakaganda niyan. Hindi ko pa to nasuot. MK. Nabili ko lang siya ng ano, $30. Diba? MK, $30. Yeah, hindi ko pa siya nasuot. Paulit-ulit ako. Tingnan niyo, Michael Kors. Pinaghirapan ko to guys. $30. So, ito, ang ganda ng packaging niya. Oh, tingnan niyo. Yung buhok ko. Ito, hindi po ko, tatlo sila, nabili ko together. Tingnan nyo guys. Hindi ko pa din nasuot. Ano ko na lang, i-hide ko muna yung, ano. Ito guys, may presyo pa, diba? Dalawang ano siya. Wait lang. Hindi na maayos eh. Yan. Dalawang ano, I mean, double siya, double chain. Heart. Ang ganda, diba? Excited na excited ako suotin to, pero hindi naman kami pupunta, hindi naman kami nagdi-date, so hang on lang muna to, guys. Hang on. So, itong dalawang to, lumalabas pa yung presyo. Yan. At the last but not the least is itong Mia 40, whatever. Siya, made in Italy siya, guys. So, tararanan. Tingnan nyo yung heart, guys. Oh, diba? Ang ganda. Ang ganda, guys. Ang ganda niya. Simple lang siya na design. Pero, uni-silver siya. Sterling silver. 18K gold. Hindi ko na lang sasabihin kung ang magkano, guys. So, yeah. Napaka-simple niya. Hindi ko ba lang kita niyo yung presyo. Yeah. 18K siya, guys. So, napaka, ano niya, ganda. So, super excited ako na susuotin to sila. Pero, wala akong, ano guys, wala naman akong pupuntahan. Ano na nangyari sa damit ko? Wala naman akong pupuntahan na okasyon o kahit ano-ano pa dyan. So, tago ko muna sila, guys. Ito. You guys, if you wanna buy this, I will sell it. Guys, ito lang yung mga jewelry ko. Hindi naman sila fake. Kasi nga, hindi nag-fade. Pero, hindi sila mamahalin na, oops, sorry. Hindi sila mamahalin na like, tag 50,000. Hindi ako maka-afford ng ganyan, guys. So, ito nga, yung ano ko lang, yung ito, necklace ko, $15 lang to. Nabili ko siya sa eBay. AB Lovers to. So, $15 lang, pero hindi siya nag-fade. Sinusuot ko siya pag naliligo ako. Yeah, all the time. Pero hindi siya talaga siya nag-fade, guys. So, ito pa lang yung wedding ring ko. Nasa jewelry box ko to pag nasa trabaho ako. Yan. So, parang Duterte lang. Yeah, so yan. At saka Apple Watch ko. Yung, yeah, hindi na ako nakapag unboxing nito kasi nga super excited na ako noon. So, hindi na ako nakapag-unbox sa Apple Watch ko. So, guys, that's it, guys. Thank you so much for watching. I hope you guys
I hope you guys enjoyed my video, and if you do, please give me a huge thumbs up and make sure to subscribe, or don't forget to subscribe if you have it already. And guys, see you for my next video. Bye.